Hello guys, welcome to my channel. This is MJ'S TARAON nagsabing food is life. If you're new to my channel, don't forget to like, share, and comment for any suggestions. And subscribe now and hit the notification bell for upcoming videos to come. Kumusta mga ka-foggy? And today's episode po ay gagawa tayo ng baked stuffed chicken with rice and vegetables. Mga sangkap sa pag-marinate ng buong chicken natin ay ito yung garlic, onion, yung black pepper at saka garlic salt. Ang mga ingredients po ay i-blend natin dyan sa blender, then i-marinate dito sa chicken ng 5 hours. Ano po, kumusta po yung lahat? Ito lang po sa MJ'S TARAON, sabing food is life. Ayun po, i-blender natin yung ingredients natin, ang garlic, natin dito, onion, then maglagay tayo ng konting tubig, 1 tablespoon, dagdagan natin ng 1 tablespoon ulit. 2 tablespoon na siya. Then i-pour lang natin dito sa isang bowl. Na siya. Then maglagay tayo ng garlic salt, 1 tablespoon, yung black pepper, 1 tablespoon, then maglagay din tayo ng sugar, mix lang natin. Then marinate lang natin siya. Half lang po. Massage lang natin and make sure yung kamay natin ay malinis. Massage lang natin siya. Ito na yung chicken natin. Marinate natin siya ng 5 hours bago i-bake. Mga ingredients po ay leftover rice, sugar, quail eggs,
shintake mushroom, pork, corn, garlic, zucchini, onions, at saka oyster sauce. Let's start to cook. Ito yung kawali natin, pinainitan na. 1 tablespoon of oil. Saute garlic. Onions. Cook lang natin till translucent color yung onions natin. Then add natin yung shintake mushroom. Dried siya pero sinok sa water and slice. After 2 minutes na pag-stir fried ng mushroom, add natin yung pork. Yung zucchini, cut into cubes. Isa lang natin siya. Then yung corn. Maglagay tayo ng oyster sauce para may lasa. Then sugar to balance the flavor. Then add natin yung rice. Just mix lang po. Then add natin ng dark soy sauce. Pangpakulay lang. And try to taste. Okay na siya. Then ng konting asin. Ito na yung chicken natin. Yung rice. Pat-try lang natin yung chicken. Transfer natin sa isang mas malaking lalagyan. Then tanggalin natin yung liquid sa loob. Ito yung quail egg natin. Paglagay sa loob ng chicken, yung rice, just stop lang po sa loob, dahan-dahan lang po, then use gloves. Just stop rice inside the chicken. Eggs. Just press lang po para makalagay tayo ng rice sa loob.
using bamboo skewer or bamboo stick para secure natin yung chicken bago natin i-bake. And be careful kasi yung stick natin ay matulis. Para tayong nananahi using the bamboo stick. Preheat natin yung oven around 190 degrees Celsius for about 10 minutes bago natin mag-bake. And okay na siya, ganito na po siya. Secure na natin and ready to bake. Cover ko ng foil para ano to sa loob, hindi muna masunog yung skin sa top. Ready to bake our chicken. Bake our chicken for 1 hour with 190 Celsius. After 30 minutes, remove ko yung foil. After 1 hour, luto na yung chicken natin. Presenting MJ'S TARAON version of baked stuffed chicken with rice and vegetables. Enjoy! Don't forget to like, share, and comment for any suggestions. Subscribe today and hit the notification bell for my upcoming videos to come. Thank you for watching and God bless to all.